ingredients ng ating pancake pizza. Pancake, magnolia po yung ginamit ko kasi yun lang po yung nakita ko din sa grocery. Pero pwede po kayong gumamit ng ibang pancake. Mushroom, yung mushroom optional lang po. Pwede po kayong gumamit, pwede rin pong hindi. Tidbits, ground beef. Yung ground beef po natin, ginisa ko na po siya sa sibuyas, bawang, nilagyan ko po ng paminta. Pasta sauce, cheese. Yung ating cheese po ay 2. Ang ginamit ko po is yung melted, yung Magnolia Quick Melt. Pwede rin po kayong gumamit ng ibang cheese, kung ano po yung gusto nyong cheese. Yung cheese boy, star margarine, saka red bell pepper. I-assemble na po natin kung paano na gumawa ng pancake pizza. Ito po, lalagyan po natin siya ng butter, ay ng star margarine, para po hindi po siya magbukit. Tapos po, lalagyan po natin siya ng pancake. Beef mo ng tit niyan. Tapos, mushroom. Tapos po, tidbits. Tapos po, red bell pepper. Tapos po, clara olive. Yung ating cheese. Gagawin mo ang lahat para kay aralan ng Ingrid dahil mahal mo sila. Ayan. Gagawin lang po natin siya hanggang sa maubos po yung ating ingredients. A few minutes later. Kailangan po natin gumamit ng steamer para maluto siya. Ayan na po yung nagawa ko. Wow! Ayan. Antayin na lang po natin siyang maluto. 1 hour later. Hi! Hello! Ito na po yung ating finished product. Ayan. Yan po yung aking version ng pancake pizza. Yan po siya. Ito po siya. Yan. Ito po. Ito, more cheese. Yan. Pwede po itong gawing pang negosyo. Pangbaon ng kids, pag wala na po kayong idea. Tapos po, pang share sa tito, tita. Tapos po, pwede rin po siyang pangregalo sa Pasko. Panghanda. Yan lang po. Sana po meron po kayong natutunan dito sa ginawa kong pancake pizza. Please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para po lagi po kayong updated sa gagawin kong video. And please comment po sa baba ng video na to kung ano po yung gusto niyo pong sunod na aking lulutuin. O kaya mukbang, pwede rin po natin gawin. Yun lang po. Salamat po. Bye-bye. See you next vlog.